Dumating yung Monday, maagang maaga ako. Nakita ko siya personal sa tabi ng pulpito. Yung dating pagkainis ko sa kanya noon, napalitan ng sobrang galak. Napaka-relihiyoso po talagang mga magulang ko. Kasi during that time, dinadala niya po kami sa simbahan. At yun po ang nakagisnang kong relihiyon. Noong nandito na po ako sa Maynila, may asawa na ako noon. Hindi ko kilala ang dating daan. At si Brother Eli Soriano. One day po, day off ko noon, sabi ko sa sarili ko, sino pa tong lalaking to? Bakit ganyan ang pananalita niya? nung time na yon, nainis ako eh. Pinatay ko yung TV. Pero after nung mapatay ko yung TV, may nagtatalo sa isipan ko. Tama naman yung sinasabi niya eh. Next day off ko ulit, Nasaan na kaya yung hinanap ko yung lalaking yun sa lahat na istasyon. Hindi ko siya nasumpungan. Andun yung panghihinayang ko. May guilt sa aking puso na hindi ko na siya nasumpungan. Sa isang pagkakataon, pagbukas ko ng TV, siya agad yung nabungaran ko. Ayan! Ito na yung buhay ko lang hinahanap. Ito nga yun, tama. Kaya lang, laking panghihinayang ko. Kasi patapos na yung programa niya during that time. Ang nakita ko na lang yung naka-flash sa baba ng monitor. Invitation for mass indoctrination. Agad akong kumuha ng lapis at papel, sinulat ko yung address. Ang nakita kong address na lang, yung main theater sa Quiapo. Alam ko yun. Kaya yun ang naitala ko. Dumating yung Monday, maagang maaga ako. Nakita ko siya personal sa tabi ng pulpito. Yung dating pagkainis ko sa kanya noon, napalitan ng sobrang galak. Hindi ko maintindihan yung pakiramdam ko during that time nung makita ko siya. Hanggang sa nabautismuhan po ako ng May 8, 1998. After po na mabautismuhan ako, mainit ang aking pananampalataya. Wala akong mintis sa pagdalo. At excited po ako pag dumarating ang mga pagkakatipon. Kaya lang po, dumating yung point na nanghimagod ako. Dahil po, naging busy ko sa trabaho. Bakit dati ikaw ay laging masigla? Dumadalo na lang ako doon sa time kung kailan ako maalwan. Pinipili ko na lang yung araw na dinadaluhan ko. May guilt akong naramdaman sa aking puso dahil sa mga hindi na ako nakakadalo. Pero sabi ko sa sarili ko, hindi pwedeng ganito. Kailangan may makausap akong manggagawa. Nung dumalo po ako sa lokal ng Muñoz, nataon po na nandoon si Kuya Daniel. After po ng pagkakatipon, nag-announce yung manggagawa na kung sino yung may suliranin na gustong ilapit kay Kuya. At sinabi ko po kay Kuya, hindi ako nakakadalo dahil sa trabaho. At ang advice ni Kuya, Kung yun ang nakakahadlang sa pagdalo mo, it's better to look for another job. Bumangon ka at iyong muling balikan. Masasayang araw na sa'yo'y nagdaan. after ko pong makausap si Kuya, bumalik ang sigla ko. Tuloy-tuloy na uli ako sa pagdalo.
At sa awa tulong ng Diyos po, ginawa akong batch officer sa lokal ng Muñoz. Bumalik po yung kung ano yung naramdaman ko nung ako'y nabautismuhan. Yun ang naramdaman ko pong muli nung ako'y naging opisyalis ng lokal. July 16, 1999, nabautismuhan po ang aking asawa. So magkasama na po kami sa iglesia. Parehas po kami opisyalis sa lokal ng Muñoz. Nung maliliit pa yung mga anak ko, isinasama ko sila sa mga pagkakatipon at sa apalit. Carlo, Chris, gising na anak. Dadalo tayo ng pasalamat. Inaantok pa ako, mama eh. Magbihis na kayo. Hindi pwedeng hindi ko isasama sa pasalamat. Hanggang sa lumaki po sila sa iglesia at nabautismuhan. Sa paglipas po ng panahon, ay nag-decide po akong pumasok sa pagkamanggagawa sa kabila ng aking edad. May naranasan man pong pagsubok, gaya ng pagkakasakit ko. Awa tulong ng Diyos, pinagaling niya ako. At ako'y nakabalik bilang isang KNC servants. Ang unang pag-ibig, huwag mong iwanan. Ako po si Sis Bel Magallanes at ito po ang historya ng aking pananampalataya.